And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinatago ako ng jowa ko. Tinatago niya na merong kami. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jade. And this is my secret file. Meron akong sariling negosyo. At mag-isa lang ako na nagpapatakbo nito. Kumbaga, strong, independent person ang peg ko. June 4, 2022. Nagkaroon ako ng boyfriend. Actually, nagsimula kami bilang magkaibigan. Alam ko ang mga pinagdaanan niya sa buhay. At alam ko rin ang mga kalokohan niya sa buhay. Babaero siya. Marami siyang naging babae noon. Lahat na ikwento niya sa akin. Kung sino at kung ano ang mga pinaggagawa niya noon. Nung una natatawa ako sa mga pinaggagawa niya kasi hindi ko lubos maisip na meron palang taong ganon. Alam ko kasi may asawa siya. Meron ding 2 anak. Pero nagagawa pa rin niyang lukuhin ang asawa niya. Hanggang sa ewan ko ba sa sarili ko? Kahit goods kami, nagkaroon ako ng ibang jowa. At doon siya nagselos. Medyo complicated ang relationship na meron kami. Dahil pinili namin na meron kaming mga sapit. And that time, mas nabibigyan ko na ng oras ang isa ka pang jowa. Hanggang sa dumating yung pagkakataong nag-break kami. Nung nauna. At nag-break din kami nung pumangalawa. Marami pang nangyari sa buhay ko. Gulong-gulo din ako sa mga life choice ko. Hanggang sa bumalik yung una. Pero sabi niya, itago lang daw namin yung relasyon namin. Naiintindihan ko naman nung una pa lang. Dahil may mga anak siya. And kahit alam kong hiwalay na sila ng asawa niya that time, meron pa rin siyang asawa. Kumbaga, may legal wife pa rin siya. At alam kong ako'y kabit lang.
So pumayag ako sa kagustuhan niya na isekreto lang namin dahil naisip ko na baka in a few months ipakilala niya rin ako. Kaya lang habang tumatagal, meron akong mga nahuhuli sa social media account niya. Mga babae, ultimo mga ex-girlfriend niya, chinachat niya. And even yung ex-wife niya, chinachat niya. At nakita ko sa conversation na nakikipagbalikan siya rito. At dahil sa mga nalaman ko, nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Hirap na hirap ako. Iyak ako ng iyak. Hindi ako makatulog at hindi rin ako makakain. Ang laki ng ibinagsak ng katawan ko. Hanggang sa chinat niya ako. Sabi niya, nahihirapan na raw siya. Gusto niya na maging maayos kami. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin to. Kung gusto mo na ipagpatuloy pa to, kailangang itigil mo yung pakikipag-chat mo sa mga iba't ibang babae. Dagdag ko pa, kailangan na nating tanggapin na magkaibang landas ang tatahakin natin. At pagkasabi ko noon, umiyak siya ng umiyak. At ang sabi niya, kausapin ko pa rin daw siya. Kahit sa chat lang. Kahit paminsan-minsan lang. Huwag ko raw ipagdamot sa kanya na kausapin ko siya. Habag na habag ako sa kanya. Kinausap niya pa ako ng kinausap. Nagmakaawa pa siya sa akin. At ako naman, dahil nagmamahal lang, ay nakipagbalikan. Then one time, na-stress ako uli sa kanya. Dahil ang dami na naman niyang kachat na iba. Sobrang wala na akong kapayapaan dahil sa mga pinaggagawa niya. At nung chinat niya ako, parang may kakaiba sa chat niya. Kung ano-ano yung mga pinagchat niya sa akin na hindi ko na maintindihan. Tinanong ko siya kung anong oras siya makakauwi. At ang sagot niya sa akin ay hindi raw siya makakauwi. Nagduda na ako ng sobra. Sinabi ko sa kanya kung ano ang nasa kalooban ko. Bigla na lamang siyang nag-offline. Sa sobrang sama ng loob ko, naganap ako ng kainuman. Nakita ko ang ex ko. At siya ang niyaya kong mag-inom. Pinapunta ko siya sa bahay. At sa sobrang kalasingan namin, ay dito siya nakatulog. Nakatulog siya sa bahay namin. Sa kwarto ko. Pero alam ko naman sa sarili ko na walang nangyari sa amin ng ex ko. Nag-inuman lang kami. Nang biglang dumating ang current ko. Nakita niya yung ex ko na nakahiga sa kama. Pero magkahiwalay kami ng tulugan.
Galit na galit siya sa akin. Magsama raw kami ng ex ko. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko. Sa sobrang sakit at sa sobrang bigat ng lahat ng mga pinagdaraanan ko at nararamdaman ko, hindi ko na alam kung anong mas nangingibabaw. Akala ko makikipaghiwalay na siya ng tuluyan sa akin. Pero kami pa rin ngayon. Sa ngayon, tinuturuan ko ang sarili ko na hindi na maapektuhan sa lahat ng ginagawa niya. Dahil alam ko naman na balang araw, babae pa rin ang gusto niya. At ako naman, na isang bading, o bakla, or gay, kailanman ay hindi niya maipagmamalaki sa lahat. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jade. At ito, ang aking secret file.